Sabay tayo mga kausa. Ito naman yung katanungan ko para kay Warden. Itong tanong na to, tungkol to sa pride nila. About sa pride nila to. Tanong, dapat ba pagtrabahuhan ng lalaki ang pagpapatawad ng babae? Kunyari, parang ano yun eh. Kunyari, may kasalanan ako sa'yo. Dapat ba mag-i-effort ako ng gusto or konting sorry, yakap, mga ganun. Dapat bang pagtrabahuhan? Parang OA naman na masyado yun. Dapat kasi fair naman, di ba? Parang kung deserve naman niya, kung deserve naman ng lalaki na patawarin mo kaagad, edi patawarin mo. Kung gano'n naman kalala yung conforme pa rin sa kung tawag dito, yung kasalanan ba? Yung weight ng kasalanan. Oo, 'di ba? Kung sobra naman na hindi naman sa pagtrabahuan, siguro parang it takes time ba? Oo. Parang ganun. Kasi Siguro parang ganun na rin pagtatrabahuhan na hindi naman yung masyadong OA na bigyan So, kailangan mag-effort. Mag-e-effort ka pag Pero, kailangan ba yung hugas ako pinggan ngayon or mga ganung gawaing bahay or magregalo ako para lang patawarin? hindi naman kailangan na in material. Yun ang ibig kong sabihin, parang hindi naman in material things na dapat bigyan mo ng ganito, ganyan para patawarin ka. Di parang kang bata na lang, 'di ba? Bigyan ka ng candy dahil umiyak ka. Ganun. Hindi ganun. So, parang sulsulan, no? Oo, parang ganun. Every now and then, gagawa ako kasalanan. Oo, kasi parang bibigyan ka ko ng lang french siya. fries, ganun. Okay na. Oo. Paano yung mga babae na hindi minayday nagagalit? Na? Hindi minayday, hindi finlex. Nagagalit. Bakit naman magagalit, di ba? Di ba, gano'n na ngayon? Pag hindi ka finlex, magagalit ka na. Nasa inyo na yun na magjowa kung sa akin naman kasi, parang kapag kilala mo naman yung partner mo, kahit hindi ka niyan i-my-day, basta alam mo naman sa sarili mo na ikaw talaga di ba? Ganun. Saka kung pinapakita niya naman, saka pinaparamdam niya sa'yo araw-araw na, ikaw lang Buti sana kung may minayday siyang ibang babae. Ganun. O ibang, basta yung hindi mo alam. Paano pag minayday ibang babae, pero part ng business or work? Okay lang. Basta alam niya. Alam niya yun. Kung anong work yun, di ba? Kung anong ginawa niya. Ayan. Hindi maraming question pag ganun. Anong masasabi mo sa mga babae na, yun nga, kasi tinopak. Shopee. Tinopak yung babae, no? Tapos, kailangan lambingin. Tapos paglalambing mo, gusto ko ng ganun. Gusto ko ng best price eh. Anong masabi mo sa mga ganung babae? Dumadating talaga sa part siguro ng babae. Yung ganun. Hindi ko alam. Parang feeling lang na siguro gustong babyhin, ganun. Yun lang. Parang siguro, lambingin mo ako. Ganun. Yun lang naman. Okay. Okay na ako sa sagot mo. Mo naman yung... Okay yan sa sagot mo. May Yun question ka pa ba? Wala na, okay na ako dun. Okay ka na dun. Hanggang dito lang mga kosa. Gawa ng gawa para may mababalikan.